Mainit. Ang pangit. Ito naman. Hello, meron na tayong viewer. Ay, sorry. Sorry. Ayan, meron na agad na viewer. Hello. Kasi nagsabi pag ako sa premiere magla-live ako. Hi po Kuya Joel Harina, kumusta po? Mainit. Huh, nandito ako guys sa bahay namin. Guys pa-thumbs up po, thank you so much. Pa-thumbs up po. Kabit mo muna dun guys, kasi mainit na, maglalagay pa. Ang bobo naman, 'wag na maglagay, mainit, eh. Tulog ba ang lahat? Tulog ba ang lahat? 'Wag kayong matutulog. Ako gusto ko na din matulog, eh. Gusto ko na din guys matulog, kung alam niyo lang. Hello sa 11 million viewers natin. Hindi ko na masyadong nilalapit yung mukha ko sa screen kasi sasabihin niyo na naman ang taba-taba ko, 'di ba? Yun na naman sasabihin niyo. Mag-comment kayo. Tik, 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 tik. Ay, tik, tik pala. Ginawang aso. O ano, ngayon niyo sabihing ang taba-taba ko na. Ngayon niyo sabihing mataba ako. Talaga. Guys, pa-thumbs up po. Thank you so much. Kuya Jo, shout out to everyone from Palangka, San Jose, Batangas, and Edwina Munoz. Shout out po. Edwina Munoz. Good afternoon po, Ricardo Valderrama. Good afternoon po. Hello sa 12 million viewers natin. May kapangalan ka, si Ricardo Beros. Viewer natin. Kailangan natin ng water electric fan. Thank you so much po Kuya Roy Sabalo. Thank you so much. Very good. Tulog ba kayo? May mga yung iba kasi na mga viewer natin from Philippines din, may mga trabaho or tulog or gano'n. Tapos yung iba naman, yung mga ano natin sa ano, ibang bansa, ano ba sa kanila ngayon? Gabi? Gabi ba? Ano, maaga gano'n? Shoutout sa inyong lahat, 13 million viewers, 14 sige pa. Mag-comment nga kayo, kausap niyo. Si Bunso, hindi niyo hinahanap si Bunso. Hindi ko ilalabas si Bunso hangga't hindi niyo hinahanap. Hanapin niyo muna. Hanapin niyo. Uy, thank you Kuya Roy. Tawagin mo Kuya Roy. Uy, thank you so much.
Ayan na Kuya Roy, 17 na agad. Junry Sanchez, shout out from Parañaque, Manila. Shout out po, Junie Sanchez, Parañaque. Parañaque. Sige Kuya Roy, tawagin mo pa yung tropa, go, go lang. 19 million viewers, hello. Hindi niyo kasi hinahanap si Bunso kaya hindi ko ilalabas. Ilalabas ko lang kapag 'pag madami kayong naghanap. Thank you po Kuya Junry Sanchez. Big shout out po One TV Vlogs, One TV. Hmm, 22 million viewers, hello, hello po. Sige wag niyong hanapin si Bunso, hindi ko na lang ilalabas. Hindi niyo naman hinahanap, eh. Grabe talaga guys yung pawis sa ilong ko. Siyempre alam niyo naman ako, sanay naman kayo sa'kin 'di ba? Kalabaw daw ako, eh. Sige mag-comment lang kayo. Kuya just a little later there. Thank you so much po Kuya Roy. Thank you so much. Thank you so much. Nag-English na naman siya. Thank you so much po Kuya Junry. Grabe naman name-mesmerize ka naman Kuya Junry. Ga hindi ko mabasa, eh. Wait lang. Gabeduya, Gabeduya. Tama ba? Shout out po from Davao City, Davao. 'Di ba sa Davao yung ano, yung prutas na durian, 'di ba sa inyo yung capital ng durian? Hindi pa ako nakakatikim nun, eh. Ang haba. Oh, sabi English siya, eh. Hello sa 28 million viewers natin. Thank you so much. I'm gonna live even though you're fat. Fat? I'm not fat. Slim na ako, eh. You're still beautiful, but if you could just get your body back like before you were a little girl, Kuya Ronnie, you're even more beautiful. I love you so much. Kuya Renato del Rosario. Kuya Renato, iba naman po kasi yun. Ano po kasi baga kapag habang naggo-grow tayo, yung katawan din natin naggo-grow din. Gano'n yun. Pero may mga tao talaga tama na, ako na muna, yung manok, eh. Pero may mga katawan din talaga na hindi nataba, gano'n pa din yun. Gano'n din naman ako dati 'di ba, nung hindi pa ako nag-asawa. Char! Wala akong asawa guys. Gano'n din ako dati kahit anong kain ko ng napakadami, hindi ako tumataba, gano'n gano'n lang yung katawan ko. Pero ngayon siyempre dahil madami na tayong kinakain, mas madami pa kaysa sa dati. So 'yan Kuya Roy, thank you so much sa pagtawag sa tropa niyo. 'Yan i-ano niyo sa GC, sa GC. Very good, very good. 'Di ba, or kita niyo 'yan, nakikita pawis 'yan, oh, pawis 'yan guys, pawis 'yan ni Bicolana girl. Sige, naipumpunas ko. Ay naku. Hello po Jason Asia. Hello, hello. Wala talaga naghahanap kay Bunso, grabe kayo.
Yung iba, hello po sa mga new viewers natin. Pa-subscribe po ng channel ko, thank you so much and patamsakdan po. Tamsakdan, pa-like po ng live, ganyan, pa-subscribe, thank you so much. Yung mga bago po sa channel ko, thank you. Kasi mostly ngayon mga bago 'to na viewer, pero yung iba dati na. Kuya Jason, Kuya Jason, pa-subscribe po and pa-thumbs up ka. Thank you so much. Anong love? Bakit love? Ang dami mong tumatawag sa'kin na love, char. Hello sa 23 million viewers, 24. Guys, guys, guys. Wala talagang maghahanap kay Bunso. Huwag niyo na tuloy hanapin. Wala akong magawa, eh. Tapos hindi niyo naman ako kinakausap. Guys, madami pa nga po pala ako. Madami pa nga madami pa po akong a-uploadin, i-a-upload. Aray ko, sumakit yung ugat sa ulo ko. Madami pa akong i-a-upload, abangan niyo na lang po. Thank you so much, iniisa-isa ko kasi bawat araw. Pero dadalawin ko na sa isang araw. Sasabihin ko lalo, shout out to my best friend Shaina Bani Cohen. Hi Janelle! Hi Janelle! Alam alam ko kaklase ka ni Bunso 'no? Hello sa 30 million viewers natin. I also call you love because you are kind and beautiful. Thank you so much, Kuya Joel. Pero yung comment niya Tagalog, pero nababasa ko siya as English kasi nata-translate siya. Hindi ko alam kung bakit ganyan yan. Sa lahat naman talaga ganyan, eh. Kahit nung sa ibang angels 'pag nagle-live kami, naka-translate na. Mr. Kuya Hawk. Kuya Hawk, Kuya Hawk, Kuya Hawk, bikini man, char, joke lang. Just kidding. I've been subscribing to you for a long time. I just haven't commented. Thank you so much po Kuya Archie. Silent viewer po, thank you so much. Ayan, from now on, mag-ano ka na, mag-comment ka na. Para palagi kita ma-notice. Hima, anong hima? Turn, bakit turn? Kuya Ruel. 'Di ba si Kuya Ruel 'to, si Kuya Hawk? Ruel, eh, alam ko, eh. Shoutout po Nick Amantes, watching from Butuan City. You're beautiful, your eyes are beautiful, you will fall. Bakit yung English ano, parang punasan ko muna yung pawis ko, guys. Baralagbag, baralagbag. Janelle Official Vlogs. 19 po, 19 years old, batang-bata. You know very well, memorize it. Kuya Ruel, alam ko talagang ikaw si Kuya Ruel. Kasi dati 'di ba, Ruel ang ano mo, Rowell, 'di ba? 'Di ba? Or Ruel? Hindi, yung nauna. Kuya Hawk, ano Kuya Hawk? Guys, may mga hindi pa po nag-thumbs up, pa-thumbs up po. Thank you so much. And yung mga hindi pa po naka-subscribe, pa-subscribe po. Thank you so much. 'Di ba, ang dami ko ng bonus, Kuya Hawk. Tama ako, eh. Ruel Nur Hasan. 'Pag tama pa talaga, ibigay mo na. 'Pag tama pa yung Nur Hasan, Kuya Ruel, ibigay mo na 'yan.
Andres Dominador, ay Billy Koy Lawag, hello po, Billy Koy Lawag. Bakit medyo mainit diyan, dapat malamig diyan kasi maraming kahoy sa tabi mo. Actually, nakita niyo po ba yung mga dahon, hindi nga po gumagalaw. Masasabi niyong malamig yan kung gumagalaw yung mga dahon, hindi. Kasi guys ano, ganito pero maalang-ang, alang-angon, ano daw? Bok. Other side net na version. Yung kambal, si kambal. Ah, yung sinasabi yung si si Kuya Ruel tsaka ikaw, parang twin gano'n, twinnie. Mali ba yung narasan? Sorry po, sorry. That's my BF Troops jacket for Billy. Billy, where are sige po. Hello po Kuya Billy. Dahil sobrang init, bibigyan kita ng jacket. Binigyan po kita ng jacket. Sobrang init na yan, ah. Thank you po Kuya Roy, you're the best. Juvie Tabotnal. Height ko ano ata ako, 5'3", 5'4", nasa gano'n. 5'3" or 5'4". Kapag mapayat ako, 5'3", kapag may laman ako, 5'4", kasi matangkad, Ano explanation 'yun? Shaina, si Shaina po, hindi man ikaw pala naghahanap, sabi ko hanapin niyo para ilabas ko si Shaina. Thank you so much Kuya Ki si Kill ay si Kuya Ruel, 'di ba? Ruel din. Ayoko na, ayoko na, ba't kasi ganyan yung mga pangalan niyo, ba't nagpapalit kayo ng names? Hello sa 31 million viewers, Roy's compatriots. Oh, sabi na ay hindi, mali. Kuya Macval, hello po. Tarzan? Who is Tarzan? Voy, hello, Voy. If Boy Marites comes in, I go out for speaking. Sino? Sino? Sino yun? Sige po Kuya Hawk Doraemon. Ay, they're already there, the others will be here soon. Thank you so much po Kuya Roy. If you have a hiring, are you willing to PAF? Ano PAF? Ah? Ano PAF? Yung pawis ko. Ang dami ng comment, wait lang. Kuya Elmer Verdadero, hello po. Hello. Juvie. Billy Koy, Yao Lods and Brother Mac. Sino si Yao Lods? Kuya Elmer, hello po. Si Kill IBGC is sa R kasi yun, R. Yun nga po pala si Kuya Rico. Sorry po Kuya Rico. Puro kasi QR. Si Ruel. Your vlog with Vince and Badette at the fair, when was that show? Nung nakaraan pa po yun Kuya Isaac, nung pagpunta ko po sa Kamsur. Kailan ba yun? Si Shaina po natutulog, ewan ko kung tulog talaga. Kuya Andres, hello Kuya Isaac, kumusta ka na? Kuya Isaac, bakit wala kang jacket? Ang init-init, hindi ka nagja-jacket o mag-jacket ka. Kuya Isaac, may jacket ka na. Hello, what's up with the meron ka na pong jacket Kuya Billy Koy. Hi din po, Monchoy? Ayan, another R, si Kuya Rainby. Kuya Rainby, wag kang magpalit ng pangalan, 'Pag nagpalit ka ng pangalan, di kita talaga makikilala. Okey na yan Kuya Rainby. Yao Lods BF is Babae si Yao Lods?
Babae si Yaw Lods? Asan? Uy, ano ba 'yan, boyfriend, best friend ni Mister Ro ni Kuya Hawk? Compatriots Broken Bones, Compatriots. So 'yan guys, magtamsaktan kayo at magpalipad na nga kasi kayo. Char, char. Maghihintay ako, maghihintay ako guys. Hello po John Joel Cruz. Hello Ma'am Kapot. Hi ate! Ate Jenny, sundin mo nga ako dito, nabo-bored ako, eh. Mag-vlog na lang tayo diyan. Ate Jenny, sunduin mo ako dito, mag-vlog na lang tayo diyan. Please, please. Kill Eye is our favorite beji. Wow, favorite niyo si Kuya Rico? Ay Monchoy, hindi po ako cute. Pa-cute lang po. Hmm. Ate Jenny, tara punta ka dito, sunduin mo ako. Go Billy Horse. Like, thank you so much Jamaica Sabalo. Thank you so much sa pag-thumbs up, Brother Ruel. Guys, hatid niyo ako kila Ate Jenny please. Sunduin niyo ako dito sa Bicol namin tapos dalhin niyo ano ba, Iwaltak? Iwaltak, Iwaltak din daw ako sa Kamsur. Brother Rico. Ay. Hello kaputput, gandang hapon, sabi ni Kuya Ruel. Ginakitan mo na ako Bicolana, dati pa noon matagal na akong hindi nagko-comment, binawian mo na ako ng hindi po Kuya Isaac, alam ko po talaga may jacket po kayo, bakit po nawala? Hindi po ako nagtatanggal ng jacket sa mga viewers ko. Bakit po ganun ang nangyari? Kuya Makbal, hello Kuya Makbal. Thank you so much Jamaica Sabalo. Jamaica. Oo. Kuy Ate Jenny, sunduin mo na ako. Wala na akong makain, eh. Sunduin mo na ako. Makikain na ako diyan sa inyo. Bakasyon kasi, guys. Pero abangan niyo mamaya baka mamayang gabi may upload ako kasi mag-e-edit ako nung mga natirang vlogs, mga natirang video. Hindi pa kasi yun tapos, hindi pa yun ubos. Madami pa. Naano lang ako ng 4 days, wala kasing signal. Hmm, mm. Tara, tara, Jing Pot, kay BG, kay Kambal, aka Boy Marites, Boy Harang, Boy Momo, Boy Vic. Yun nga, kuya Kuya Hawk, sino yung hindi ko kasi kilala yang mga yung Kambal, si Boy Marites. Sino si Boy Marites? Sino si Boy Harang? Si Boy Harang, parang narinig ko na dati pero hindi ko lang alam kung sino siya. Boy Jumper hindi pa. Si Micah Sabanero. Kuya Rainby, tawang-tawa ka naman. Pinagtata alam niyo naman kasi siyempre wala naman ako sa Kamsur, hindi ko naman kayo masyadong maanuhan. Tas bihira lang naman kayo sa'kin magbisita sa live ko. Hmm, isang tao lang yun. Eh, sino ba yun, Kuya Ruel? Sino ba yung iisang tao na yun? Si Kuya Rico ba? Feeling ko si Kuya Rico, eh. BGC Bro Roy and Jamaica are the ah! Yung Jamaica at saka si Kuya Roy. Ano ba? Bakit?
Sabagay tama yan, ang dami niyong account, pati iba-iba yung pangalan. Kuya Roy, kaya pala parehas yung apelyido. Dun ako nagtaka, sabi ko baka kapatid, kasi nga sabi inano daw sa GC, tas may troops daw. Thank you so much po Kuya Roy, you're the best. Today, you're the best kasi ang dami mong pinapasok na viewer. Hi Sir Billy, si Jamaica Mali. Yung nga isa nga si Kuya Roy tsaka si Jamaica. Hoy, Sir Billy. Ba't tawa kayo ng tawa, nalilito na nga ni ako. Litong-lito na gani. Tapos guys, gusto ko lang matulog. Kaya Monchoy! Kuya Kuya Roy, ano ba Kuya Roy? Kuya Monchoy, hulaan niyo po, Kuya Monchoy, hulaan mo. 'Pag nahulaan mo ay ano ba puwede? 'Wag na nga lang, sige hulaan niyo na lang. Hulaan niyo na lang. Kuya Roy, Jamaica, is that you? Char. Hello sa 30 million viewers. Come to Rene Rose, hello Rene Rose. Si Rene Rose eto naman, ano naman 'to, babae 'to 'di ba? Yes, at friend niya si Sir yung nag-live kami dun kila Mary, Joshua Dogmocan, hello po. Rene Rose, hello po. Hello, hello. Mm. Kung ano-ano na ginagawa ko. Thank you so much po Ricardo Nagayo. Sinong maganda? Si Bunso, alam ko naman. Ay guys, meron ng hangin. Nakikita niyo ba 'yan? Oh, gumalaw, gumalaw, may hangin na. Parang tanga. Hello po, Ma'am Rene Rose. Yes, nag-aano na, gumagalaw na yung mga dahon. Ano ba? Sino na naman sino na naman si Rene Rose? Di ko na alam. Ang dami ano, wala kasing mukha. I-type niyo na lang kung si Kuya Roy, si Jamaica, si Rene Rose ay iisa, gano'n. Tapos si Kill ay si Kuya Rico, si Mr. RJ, si Kuya Hawk, slash Kuya Ruel. Yes, sumasakit na po ang ulo ko Kuya Mac, babae, lalaki? Si Rene Rose babae yun, 'di ba? Ilaki yan ilaki yan BG si Rene Rose. Ano daw ay lalaki! Ay lalaki! Lalaki po ba? Hello po Kuya Rene Rose. Kasi babae kasi yung profile. Ano yan? Kita na ako. Sinali. Ay, birthday ni Junel. Hello. Happy birthday to you. Guys, birthday ng sa kapitbahay namin. Eto. Happy birthday, Pots! Birthday ng sa kapitbahay namin. Kasi excited na ako mag-20.
Magbi-birthday na ako guys. Ano daw, Kuya Kill Eye, hello. Girl kiss ay di kasi babae baga. Sige lalaki, lalaki. Kailan so that VG doesn't get a headache anymore. Sige po. Magpakilala po kayo. Thank you po Kuya Monchoy. Guys, so pansit. Kuha kain muna guys, wala pa kasi akong lunch. Hindi pa ako nag-lunch. Asan si Bunso? Oh, para maungit man lang ako. Kundi pa. Gusto ko gusto ko gulay. Uni pa. So, ayan. Mataba na nga. Thank you so much, Sir Jamaica. Pancit kain guys. Thank you so much Kuya Isaac, you're the best! Kain guys, pancit. Okey ba, malinaw ba yung ano ko guys? Thank you so much Kuya Isaac. Romel TV, hello po. Guys, merienda na po kayo. Anong merienda niyo? Jesse Jesse Jessie Añete, hello po. Kumusta? Hala, umaambon. Good afternoon. Sino ang boy halang? Ito si Billy? Or si Kuya Jesse? Bakit kailangan ng magnifying glass? Kuya Romel! Si Kuya Romel, si boy harang? Oh, yung Jamaica babae ba? Kaambon. Sino si Doraemon? Ang dami niyang nickname kasi. Guys. Lalaki nga ni BJ. Sorry na. Sorry man tabi iyo. May paminta. Oh, sige na. Lahat kayo lalaki, walang babae ha. Ako lang yung babae. Domingo Lobos, hello po. What? What? Nako-confuse ako sa translation sa English nitong mga comment niyo guys. Lalaki daw nga ni si Sir Jamaica. Bakit may mga past yan? Shaina! Magkano si Shaina? Guys, ilalabas ko si Shaina, mag-send na kayo ha. Hello! Hello my baby girl, come. Guys, meet my daughter.
May anak na po ako, kaya po matagal ako hindi nakapag-vlog. Ayan. Oh, come here to mommy. Mommy, mommy, mommy. Guys, meet my baby girl. Her name is wait lang isipin ko. Chelsea. Chelsea, right? Chelsea pangalan mo? Eh, ano iyan? No, no, no. Chelsea. Guys, ano na, hapon na. Parang parang siya nga. Oh my, miss you, my God, I don't know. I don't know. I don't know you. Hello, baby, cute cute. Aw, ang cute cute daw ng baby na iyan. Ang cute cute ng baby. Cute, baby, baby, baby. Ay, no, no, no. Sorry, sorry, sorry. Starry, starry night. Don't introduce yourself to me. Forget about that sister bitch. Sino kasi yun? Sino yun, guys? Ma-fly-fly kita. Fly! Ma-fly-fly. Gusto mo mag-fly ay sus! Ate yun ang bitis. Ate yun ang bitis mo, Ate yun ang bitis mo. Ang bitis. Magbabasa tayo. After all is everything just like nag-away na sila. Nag-away na sila. Si Sir Romel at saka si Jamaica. Mag-on ba kayo? Ay ano nga pala, lalaki. Puwede naman 'di ba? Dada, no, no. Starry, starry night. Dun, dun, dun. Mama, ito baga si mama mo nag-ubo sa imo si mama mo. Tawang-tawa na naman si Kuya Billy. It's good that you're back home. It's been a while since you kiss nasabi at naalala ang bitis. Hindi po, Johnny, umuwi po ako sa bahay. Umaalis ako ta's umuuwi, gano'n yun. Romel. Regine Diaz, good afternoon po. Lasyo ay hindi pa pala kayo nagkikita? Let me peek into your house for a moment, BG, the last time sige po Kuya Isaac. Hello, Sir Romel, long time no see. So that's a bit of a mess, Sir Romel, be careful. Papakita ko sa inyo ang aming wait lang, dahil may hawak akong bata, puwede na ako mag-anak dahil marunong ako mag-charge. Wag! Eto guys, ang aming mini bahay, ayan. Makikita niyo yan sa vlog ko kasi iva-vlog ko naman. So yan, yung yung last vlog sa construction sa bahay, yun yung pinaka-last na. Hindi na po yan napadiretso or ano yung pagtrabaho kasi wala na nga tayong budget. Oh, wait! Laho wait. Sige bigyan kita ng buhok. Anong mama? Ito nga yung mama mo. Nasa harap mo mama mo. Bang, bang, bang. Bang, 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 bang. Ay sorry, sorry. Sorry po. Sorry po, Matthew ng bitis. Kalma, kiss na kay mama, kiss. Ay, dahil na, bless kay ninang. Di pa ikaw nag-bless kay ninang, bless. Bless na muna kay ninang. O yan si mama mo, panig nina, bless na kay ninang. Very good, kiss. Nagbakal si mama kay papa.
Bumili ng papa. Hello sa 33 million viewers. Oh, maybe sir, you already normal and Reneros effects. Ano, bakit ganyan nga? Hindi ko na kayo hindi ko na alam kung sino. Jamaica Rene Rose. Tsaka si Kuya Romel. Ano ba? Love triangle ba yan? Vince Amancio, Kuya Vince! Sundin mo na ako, Kuya Vince. Punta ako diyan. Kuya Vince, ano, sundo? Tara. Sundo, ano, tara? Sunduan na ako, di dae. Vincio. Ako, doon ka na kay mama mo. Mama, kuha na mama. Ano na kay mama? Ano na kay mama mo? Kiss ko na. Ay naman sa imo, Vincent, Vicente. Warte yung bang nagigit ako. Warte yung na. Warte yung ba? Vince Tut. Warte yung. Sino ka ba, Jamaica? Si Kuya Roy po yan, si Kuya Roy Sabalo, Sir Romel. Ako na magre-reveal. Starry, starry night. Guys. Kiss. Bless. Bless kay Nang. Kuya Romel, yan po si Jamaica, si Kuya Roy Sabalo po yan. 'Di ba parehas yung apelyido, siya lang po yan. Masyado baka po ano, pina-prank-prank ka nila na babae yan tapos parang i-aano sa pinangunahan. My country, you have an extraordinary life. Wait na si ate, man si mama. Ay man, ako man ito man dumating kung tarong nisa. May baka tarong nisa. Wala na akong magawa. Nana Rose, you forget about me for hala. Kuya ano, Kuya Romel, joke ka lang. Huwag ka maniwala. Buko daw. Wala ka dyan na buko. Hello sa 35 million viewers natin diyan. Guys, magpalapad na kayo. Magliparan tayong lahat. Very Legendary Dragon, hello po. Mag-iba ha? Okay lang po. Bola ko. Brother. Kuya Vince, ano na? Kuya Vince! Kuya Vince. Vlog ninyo, napunta si mama. Eh di wag, di ba? Basic. Kuya Eman, hello po Kuya Eman. Hala, bahala kayo kay Kuya Romel. Pinagkakaisahan niyo si Kuya Romel. Ay. Gusto kong kumain ng buko. Tapos sumigop ng sabaw ng buko. Yung kulay orange na buko. Matamis yun, 'di ba? Kuya Vince, ano, sundo? Ano, tara? Magagalit si Badet. Hala ka. Magagalit si Badet. Hala ka, Kuya Vince, magagalit. Pag-away na naman kayo niyan, magbe-break na naman kayo. Sabi ko na, eh, ako magiging tulay para mag-comeback kayo. Wait, Eman, why is my name involved?
Kuya Roy, oh, 'di ba kanina kanina na nandiyan si Kuya Jamaica, wala si Kuya Roy. Ngayon na nawala si Jamaica, nandito na si Kuya Roy. Kuya Roy naman, masyadong halata, masyadong halata Kuya Roy. 'Di ba? Ay alay nandiyan na si Jamaica. Sa sabi daw iisa lang kayo, sabi. Sino nagsabi nun? Mag-Bacolod. Ay, sorry guys, mali pala ako. Mas maliit kasi wala. I just went ng tubig. Mali po. Ayun yung pang bakit. Bang, bang, bang. Guys, ang lungkot ng life. Ay, nandiyan pala kayo, sorry. Thanks BGFM in the latte. Let's continue that. That's already. Oh, sana manalo. Guys, BG baka may last name si Jamay. BG may last name is Jamaica Sagalo. Ah! 'Di ba isa lang si Kuya Ray tsaka Jamaica? Ano, may mga pag-iibigan palang nagaganap sa inyo? May love team na din pala sa inyo? Sa amin wala niyan, eh. Sa mga Indians walang love team, eh. Tapos sa inyong mga viewers meron? Ah, sino 'to sino? Hindi 'to be, hindi 'to. So, nasa 1.5 tas lag mo sa baso. Paano yun? Abo. Martin. Guys, 'pag sa Kamsur ako nagle-live nagse-send kayo, 'pag nandito ako sa bahay hindi man, tapos sasabihin niyo na umuwi ako sa bahay, sabi niyo palagi akong wala sa bahay, 'pag nag-live ako nandito ako sa bahay di niyo. Andiyan na si father, nandiyan na si father galing sa work, ayan na si Fafa, Fafa, Fafa. Guys, ano na? Sir, now maybe you can fully oh, 'di ba? Alam ko naman inuuto-uto niyo lang naman sila, eh. Tapos ako inuuto-uto mo din. Oh. Mainom painom mana. Na malipot nga yun na alam ko. Saan ka mo nag-outing? Hindi ka pa ka mag-reply ka? Saan ito? What na? Suton? Bukas ang Suton? Isang bayan, May entrance. Thank you so much. Aramina, hello. Aramina. talaga. Sorry dahil ng kurang. Not sure ibigay na Tris, no? Ay, wala bang love team? Kasi puro naman kayo lalaki. Joke niyo lang si Sir Romel. 'Di ba? Joke lang oh, 'di ba? 'Di ba Kuya Roy, nage-gets ko na.
Dun hmm, mm. Baliw. Guys, gusto kong maligo sa dagat. Ay, hindi pala, tapos na, puro na tayo dagat, tama na. Sa madaming jellyfish tayo. Live. Tulala lang sa aking kwarto at nagmumuni-muni ang tanong sa hindi, uulan B, uulan. Uulan. Ano, sorry. Grabe naman kayo mag-asaran. Aramina. Eto, lalaki din 'to si Aramina. Pangalan nila. Chelsea! Kelsey pala, Kelsey! Kelsey! Kuya Kilay, Kuya Rico. Kelsey! Joke. Arte lang yun, guys. Anong nangyayari sa inyo? Talaga ba? Kiss na. Kiss. Ano, gusto mo niyan magpaubo sa kuya tamili Matthew ng bitis mo? Ha? Matthew ng bitis mo? Sige, Wait lang, dahan-dahan. Mana. Ang bitis ade pag pa ang bitis. Madumi. Dapat nakabitis ka kaya? Ha? Ade ka dalag. Mama. Wala na sir, we don't you get this from my school. Hindi na po, ang sakit na po talaga ng ulo ko. Kimse, nag-school ka? Nag-school ka? Eh, di, hindi mo pa kaupan dyan. It's good. Guys, kailan kayo magbabakasyon dito sa Pilipinas? Dito sa Bicol namin. Kailan kayo mamamasyal dito? Isama niyo ako. Reynante Linabok, hello! Hello po, Sir Reynante. Sabi niya, ang ganda ko daw. Mga bolero talaga kayo, no? Ngayon yung sabihing mataba ako. Sige, go. Ngayon niyo ako i-body shame. Char. Mag-comment kayo, guys. Ano na? Dagat tayo. Ano? Tara. Dami vacation in Bicol, but the other 7 ka ng vacation. Yes! Yayain mo, Kuya Roy. Kuya Roy, kailan ka pumunta ng Bicol? Kuya Roy, yayain mo yung mga tropa mo diyan na punta kayo dito sa Bicol namin. Tapos yayain niyo akong gumala, tapos ako na magtu-tour sa inyo. Oh, ako na 'to. Char.
Baliw, baliw na. Wala na guys, nabaliw na si Bicolano. Anak na. Wala kasi yung viewers natin na wala kasi yung mga sponsor natin. I mean, wait, makati yung mata ko. Hello po, Stephen Salazar. Stephen Salazar, hello po. This is Lance. Ay, ganda-gandahan, ganda. Amos Talampas, hello po. Andun siya ka-attendance. Sino? Sinong PWD? Sino, Kuya Romel? Shower out sa Team Paway. Shower out sa asawa ko sa Kamsur, si Tilo. Nga ba? Summer went to Trinidad and went to the strawberry farm and is supposed to get the Valley Wood. I was going somewhere, I just showed them the way. Oh, Kuya Adventure! Kuya Adventure Vlog, ba't ngayon ka lang sa live ko? Ba't ngayon lang naman ulit kita nabasa yung pangalan mo? Kuya Adventure, ano, igala mo ako dyan sa Baguio, sa Benguet. Igala mo naman ako. Habang bakasyon kami. The other two are OFWs because they already go on vacation in the Philippines. 'Pag nagbakasyon po sila dito sa Pilipinas, dalhin niyo po i-recommend niyo po yung Bicol, Sir Roy. Saan you have with Romel sa hala naman, the vlogger and he is also live. Sino po, Kuya Romel? Sino po Kuya Romel? Angels po ba or friend niyo lang? Kuya Adventure, kumusta? Si Kuya LV Haba, hindi na masyado, friend lang. Ate Bidang, kumusta Ate Bidang? Ate Bidang, sundin niyo na ako. Kahit mga 3 araw lang diyan. Diyan ako kila Chinchin. Basta may susundo, wala akong service, eh. Wala ng van. The Toink Field. Jason, yung NB. Si Bunso ata guys tulog. Why did you come? Yeah. Those who want to sponsor me because value you. Looking for sponsor pa, Kuya Adventure. Ikaw na maghanap. Kaya Kuya Adventure 'di ba, kayo na bahala sa'kin. Kayo na bahala sa'kin. Ate Bidang, kumusta diyan? Please pick me up. Please stay there. Go! Sige, sunduin niyo na ako Kuya Ro okey. Okey. Kuya Roy, pasunduin niyo na ako Kuya Roy. Bakit? Amos Talampas. Masakit na yung mata ko. Wow! Sunduin niyo ako Ate Bidang. Ate Bidang, tapos gagala-gala na lang kami nila Jame, mag-nature trip, mag-falls,
Kasi falls naman talaga sa inyo, wala naman kayong dagat, may dagat kayo sa Balatan, malayo. Guys, halos 1 hour na ako naka-live. Can you Sino? Who is your sister, Keroy? Sino siya? Asan si ano? Ano yung kinakanta namin? Para lang sa'yo. Ang kilig. Sino nga yung ano natin, yung makulit na nagko-comment nung nag-live kami kina Mary, yung makulit. Ay, sorry. Nakapunta na kayo Ate Bidang sa Baguio? Ang alam ko, oo na, 'di ba? Yung sana all. Para lang sa'yo, ang kilig-kilig ko, para lang sa'yo. Kailangan na 'to ipa-trim kasi magkakaroon na siya ng split ends. Tara Ate Bidang, sundin niyo na ako. Anong service? Kariton. Salam-alaikum, alaikumussalam. Andrew Gomez, assalamualaikum. Tama ba? Tama po ba? Sorry, correct me if I'm wrong. Hello po, Andrew Gomez. I'll help you. Yan! Si ano pala, si Ate Bidang. Gagasan daw ni Kuya Roy. Seryoso? Wait lang, seryoso? Mark Andre, hello po. Seryoso? Seryoso nga? Seryoso guys? Susundin niyo ako? Susundin niyo ako? Ngayon na? Ngayon na ba? Kailan po? Ang translation kasi ng ano, ng YouTube parang tanga. Parang nang-aano, eh. Guys, ang lakas ng hangin, oh. Kita niyo? Ang lakas ng hangin. Kumanta kasi si BG, uulan tuloy. Ngayon na po ba, Kuya Roy? Yes! Kuya Roy. Eh, kaso wala nga akong pera. Sabihin mo, Kuya Roy, kila Ate Bidang, sila na bahala sa'kin. Wala akong pera. Kuya Romel, Kuya Romel, Kuya Ro oh, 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 oh. Wala pong bagyo, may bagyo ba? Ate Bidang! Motor. Motor ba? Motor ba? Hindi pa nga pala ako nakakapagpa-adjust ng base. Okey lang yan, okey lang yan. Next month. Next month. Ngayon na, as in, now na. Now na. Kuya Roy. Now na ba? Hala, sabihin niyo kung ngayon na, magbibiyahe pa sila mga 1 hour and 30 minutes papunta dito, ta's mga gabi na yan makakarating, tapos Dito, na lugar. game. Ito ba?
At 1 hour and 30 minutes or pa 2 hours. Less than 2 hours po. Kuya Romel. Sino nga magsusundo? Si Ate Bidang? Si Ate Bidang? Magmomotor si Ate Bidang? Feeling ko lahat ng team, eh. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Alin? Ano na? Ano guys? Today, so Kuya Roy, ikaw bahala sa'kin Kuya Roy, doon sa Kamsol. Ikaw bahala sa panggastos ko doon. Yes, Legazpi pa po ako Kuya Roy. Tsun, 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 tsun. Wow! Kuya Roy! Go ridiculous. Si Kuya Roy bahala. Si Kuya Roy bahala. Awa diyan weda. Pats, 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 pats. Kuya Rico, si Kuya Rico tawang-tawa ka na lang Kuya Rico, eh. Sabihin niyo kung tuloy or hindi or bukas or ngayon or kahit kailan. Ang buhok niya. Mm, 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 mm. Guys, guys, guys. Ano, ngayon na ba? Mag-PM ka po sa'kin Ate Bidang. Kasi hindi ko ma-back yung cellphone kasi naka-live baka mawala. Dito lang naman ako, eh, sa bahay. Yung cellphone ko. Tada! Si Nena ay ba hindi na kayo nagko-comment. Wala naman dito si Kuya Roy baka kausap niya na si Ate Bidang. I don't want you to Oh! Marvin Ballesteros, hello po Mr. Star. Siya po ba Hello po Mr. Star. Yun yung hindi niya daw sinasabi yung real name niya. Hello po sir. Buti nahanap niyo po yung channel ko. Kamusta si Kuya Matt? Kamusta po si Kuya Matt? Siya na yung naging close ko that time. Roel de la Cruz, hello po. Shower out. Just go to the bus, BG's. Get so sad. Wala na pong van. Bus meron pero makakarating ako dun 10:00 na. Mr. Star, yun pala si Mr. Star. Sige po, Sir Marvin Ballesteros. Meron na po kayong jacket kasi sobrang init.
Boss J, hello Boss J. Hi miss, what's your name and where are you go? Where are you? Where are bakit visit kasi na translation 'to ng YouTube? Sa Legazpi po, Ma'am Jenny or Sir Jenny, Sir Romel give videos allowance. Sir Ruel de la Cruz. Sino si Sir Ruel? Si Sir Ruel de la Cruz. Sorry po if hindi ko po kasi ngayon ko lang po kasi nabasa yung name niya. Ngayon ko lang po siya na-encounter sa live ko. Ano, Sir Romel. Sir Roy. Pum, pum, pum. Research my brother Norris vlog. Opo Kuya Ruel. Bash basher ba 'yan, si Jenny? Paano niyo nasabi? Bago lang siya sa channel ko, eh, baka ako na yung bago niyang ano, iba-bash. Pero go lang, it's okay, that's fine. Okey lang 'yan, i-bash niya ako, okey lang. Ay hindi naman gano'n, hindi naman gano'n. Baka mabait naman 'to sa'kin si Jenny. Mag-comment ka nga. Japers. Kasamaan po ay ano po ba kayo, supporter po ni Idol Japper? Na Idol Japper Sniper. May tililih yan si Blackpink. Seryoso Ate Bidang? Bakit? Anong meron kay Blackpink? I've known si Sir Margie for a long time, she even bashed it. Binash niya si Ate Margie? Why? Kuya Marvin, nasa Hawaii po kayo? Kunin niyo kunin. Ipasyal niyo ako diyan. Char. On Team Boom, he also bashed Dad Rob. Ano yung kinoment ni Jenny? Hindi ko tuloy nakita. Hinide kasi ni Sir Romel. Ano po ba yun? Hindi ko nabasa. Gusto kong malaman. Gusto kong... Si Jamaica. Hello ma'am, how are you? Kim De La Pena. Hello po, magandang hapon sa'yo, Idol VJ. Arnold Cabao, hello po. Yun nga po pala 'no, si Ma'am Jamaica. Tingnan natin, wait lang. Ay, mali! Wait lang, wait lang, wait lang. Ano yung tinanggal? Bashers lang ng BG. Ano sabi niya Kuya Romel? Gusto ko kasing sana mabasa. Henry. Henry V, hello. I saw your vlog, you went to Boracay. Yes po Kuya Ruel de la Cruz. Update mo ako Ate Bidang. Alam niyo naman ata yung account ko 'no, 'di ba? Si Kuya Roy na daw bahala, eh, tsaka si Kuya Romel. 'Di ba Kuya Romel? Sabihin niyo Kuya Romel. Sponsor for a few days. Ilang days ba? 3 days? Good afternoon po, Boss J. Sino si Boss J? Kim de la Peña, Delano commercial on. Thank you so much po, Kim. Don't skip po. Wag niyo po skip yung ads. There's no need for more moderators. That's enough. Maybe someone will be able to pick you up today. Kuya Adventure. Ikaw na lang sumundo sa akin from Baguio to Bicol. Dito Ate Bidayo Aso is Jamaica Sabalo. Sige.
Kuya Roy, pagpunta ko dun itatanong ko lahat, kayo lahat, sino-sino kayo? I'll become sorry you all. Thank you po, Roel de la Cruz. Happy Jesus to be the brother Roy, you all. William Ignacio. Hello po, naka-moderator ka sa'kin. Bakit? Parang dati ka ng dati ka ng viewer, supporter. Mga bad! Ilan po ba? Si Kuya Roy. Yun nga, Ate Bidang, sabi ko na 'di ba, si Kuya Roy, si Jamaica din. Nililito niyo kasi ako. Sir William, kumusta po? Ngayon na lang po kayo napadpad sa live ko. Ano? Sir, say hi to Ate Bidang. Hello, this is Mr. Star. Mr. Star! Eto, malalaman ko talaga kung anong pangalan ni Mr. Star. Aalamin ko yan. That's my assignment. Tol, samba lang muna ako. Sige po, Sir Noel. Ingat po. May mga friend din naman akong INC. Kaya I respect other religions. Hala. Sir William, mag-sponsor ka daw. Char. That's solid po yung dating power. Yes po si Sir William, si Mr. Star. Narinig ko na yan dati kay Kuya Nolly, pero hindi ko alam na siya pala yun. Yung sa Tabaco, nung pumunta sila dito. Pag sabi ni Kuya Tag-ingat. Sabi ni Kuya Tag-ingat. Mr. Star. Kuya Roy, ano pong balita? I-chat po ba ako ni let me go and kay Ate Margie siguro sponsor. Oh! Sana sa'kin din. Char! Kuya Romel. Kain na! Malilibong-an! Kain na! Oh! I love you, always be humble. Thank you po, Kim de la Pena. Ingat din po. Kuya Roy, Ate Bidang, ano pong sabi ni Kuya Roy? I-message, PM mo na lang po ako kung ano po yung plano ni Sir Roy. Kasi lobat na po ako. Sir Marvin, Mr. Star, Mr. Hawaii tuloy. Kasi from Hawaii. Kumusta po kayo diyan, Mr. Star? Kailan po ulit yung bakasyon niyo? Hello po, Danilo Balbagon. Ate Bidang, ano daw pong update? Kasi para alam ko kung hindi, it's fine. Para kung oo din, maka-prepare din ako. Mr. Star, kumusta po diyan? Seryoso po, Kuya Roy? December, go! Coming December, Christmas, mga early. Pupunta po kayo dito sa Bicol, Mr. Star? Kasi, no, hindi pa
Diyan ka nagbabaile. Tumatumba ka. Doon ka pa ikaw. Oo. Kuya, I have something to ask you. Are you okay? Yes po, Kim. Sino pong tatanungin niyo? Ako po? Antok na po. Wala ng pahinga. Ate Bidang, ano daw, Kuya Roy, ano po ba yan? Seryoso po ba yan? O kayo po magde-decide kasi kayo po yung gagastos, kayo po yung sasagot sa ano, expenses. 'Di ba? Sagot niyo po ba yung expenses ko doon? Wala kasi akong pera. Mag-iipon pa lang kaya nga po ako nagbabalik sa pag-vlog. Tan tararan tan tan, tarararan, taran tan tan, dan dan. Dun ulit ako titira sa kubo ni Tilo. Kasi dati kaming dalawa ni Ate Angge doon. Sabi pala ni Ate Angge, magsasama-sama ulit kami after ng graduation niya. So baka mag-lunch. Ano guys, ano, sige, sabihin niyo, ano, G or na? Antok na ako. Ano na? Baba. Jaden, my love, kiss. Mana kaya Tem? Yung sleeper. Si Shaina. What is your account in Facebook? Sir Marvin. I-type ko na lang. Paano nga ba yun? Hindi na. Hindi na kasi ako marunong dito. Oo. Paano ba? Hindi, sikat po, sikat. Sir Mr. Star, CY, tsaka space, tsaka cat, KATH. CY, as in CY, space, cat, CATH. Maki Gonzalez, do you love the team sa Toyer Company? Ano daw? Hindi yung chat nyo kasing Tagalog. Na ano kasi ng English, like, basta Baralanggado ba? Baralanggado. Boss J, coffee. Kailangan ko yan. Tingnan niyo, antok na ako. Tapos grabe yung eyebags ko. Sir Marvin, kayo na lang po. I-type nyo na lang po yung FB account nyo. Ako na lang po mag-a-add sa inyo. Or, kasi baka, ano ng viewers. Mali. Sorry. Yun po, Sir Mr. Star. CY. KATH. Sikat. Ang pag ano, sikat. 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 Junal Besa, hello po, kumusta? Ngayon lang kayo napadpad dito sa live ko. Tignan ng FB account na YouTube. Paano man kasi, ikaw na nga lang po mag-type, Sir Jessie. Hindi kasi ako makatype. Bakit ganito? 'Di ba? Dapat pwede ako mag-type. Wala eh. Ay type nyo CYKATH. CY space KATH. Hello po, Jill Daria. Shower out from Manito. Shower out sa mga taga Manito daw. Paano na yun? Dati yata nakakapag ano pa ako eh.
Kung ano na pinipindot ko. Bicol ka pa rin, Bicol, Maynila. Bicol po, Kuya Jun. Dito nga po ako sa bahay, oh. 'Di ba? Kuya Jesse, ikaw na lang po mag-type. China. CYKAT. Nabalala ko China. Ginawa Kayo na yung masisinghot ko. Kim De La Peña, hello po. De La Peña. De La Peña, De La Peña. Dela, hindi ako makapag-type. Wala na kasi akong phone, guys. 'Di ba dati yung phone ko dalawa, ngayon isa na lang. Kasi nasira nga yun, yung bigay yun ni Kuya LV Haba. Shoutout po Bornok Salero. Salero. Hindi ako makapag-type. It's 11:05 PM over here in Hawaii. Oh, anong oras po kayo matutulog, Mr. Star? I don't know about your FB, maybe your sister knows. Yes po, alam po. Ka-chat mo si Shaina. Baka alam mo yung account ni Shaina, yun na lang po. Pero, Kuya Jesse, hindi. I-type nyo lang po sa inyo. Like, sa keyboard mo, i-type mo yung CY space KATH para makita ni Mr. Star. Hello po, Burnok Saliero. Patamsaktan po and pa-subscribe. Thank you so much. New viewer. Waiting for your reply, ma'am. Wait lang. Baka hindi kasi ako. Pwede ko ba 'tong ma-back? Baka 'pag na-back 'to, hindi na ako makabalik. Hindi ko alam. Mamaya po ako magre-reply kung may mga message po kayo or message request. Ayan si Bunso, oh. Nagzo-zombie. Water! Mainom daw siya, mainom. Basta man be. Water. Oh. Brother Jesse, that's my friend on FB. Right, computer. So, sige. Shaina! Kuhain daw akong papel. Tas ballpen. Daw lapis. Eto na, Kuya Marvin. Sir Mr. Star. Papel, ballpen, o kaya lapis. Pencil. Good morning, good night na kila Mr. Star. I wanna dance. Ano you finish your vlog 5:08 PM in Philippines? Yes, 5:00 na pala. Sige po, 'pag nakuha niyo na po yung ano ko, yung account ko. Ayan na si Bunso nagbibigay. Isus. Eto, 'pag talaga ito di niyo pa nakita, pinahirapan, kailangan kasi meron akong backup phone. Ayan. Ayan po, CYKATH. Yung profile po niyan is naka-black ako and then brown na skirt. I-search mo na po yun, Mr. Ayan. Okay na. Baka ang daming mag-search. Baka i-search nung lahat. Sabihin niyo po, Mr. Star, kung okay na po or ipapakita ko ulit. Ano kasi guys, bakasyon kaya nagpalit ako ng name sa Facebook. Kasi para maiba naman. Kasi kailangan lang yung complete name sa school. I'm looking for Charlotte. Who's Charlotte? Yes, ganyan po, Sir Jesse. Tama, Sir Jesse. Bang! Ay, nahulog siya.
Ganyan, tama yan. Sir Mr. Star pasabi po if pa-inform po ako if okey na po. Yes, hindi yun slash, ay hindi yun slash? Hindi po yun ano, space po yun. Ay si Bobich. Tamang-tama dapat inalis mo na yung bo, dapat oo, dapat beach na lang. 'Di ba? 'Di ba Sir Bobich? Water. I know, water. Oh, sus madudumog ikaw. Wala yung follow pa yes po, Kim de la Peña. Hello po, Bobich, sabi ni Ate Bidang. BG nasa LA. Yes, nasa LA po ako. Legazpi Albay. Legazpi Albay. Anong sana all, Kuya Vin? Tumino ko talaga. Pasaan mo yan, baby, ah. Di man yan, ano dapat man talaga magparatubig siya para oh. Okay, is that sikat? Yes po, pero may space po kasi parang ganyan po, sikat. Sikat, sikat na sikat. Ano ba yan? May space po after ng CY. Sir Marvin. Tsaka 'pag nakita niyo na po, yun na po yun. I mean, Natin. Sino sapatos? New York, Cubao. Ano naman yan? Oo, Walang tao. NYC. NYC. Ano ba bago pa din sa pagsaray. Masulog pa niyon eh. New York, Cubao. Isa. Dako to diarog ka ano? Okey na po ba, Sir Marvin? Nahanap niyo na po ba? 'Pag nahanap niyo na po, naka-black po ako, ganito po yung suot ko, ganito, tapos naka-brown na skirt, tapos yung camera nandito, tapos nakaganito. Joke! Pero yun. Ate Bidang, ano daw po balita sabi ni Sir Roy? Baka umapag na kita talaga tuod. Inda. Saan po, Inyo, Sir pag managpaparek tuod. Good afternoon po, Ay, Sir na- Richmond. Bruce. Di pa nga rin dalawa, sir. Dapat ka kasi, Arles. Hindi. Ano yung pa rin di oto-oto? Uto sa imong pulat, Ano magayon pa? Pauranan sa nanindo. Ano sa imo niya? Tada. Ano ba yung Pinapin mo naman. Facebook idol? Yun na po yun. Ala, ang dami na nanghihingi. Ayun, ang pang rubber shoes. Ala, mapagalitan na ako ni Kuya Noli. Kasi nag-inig. Ikaw yung subots. Ito, okay na. Kita nyo na. Tama na. Si Carles. Mr. Star, okay na po ba? Sinin ng sis ko kaya porte. Kasyaan. Wala nang changing. Ikaw na daw man. Kaya mo man. Title? What do you mean by title? Igo kayo sa araw? Yung account, Parang sa account name ko ba or yung title ng live? Bakit nilagay na title? Ano na yun? Bicolana Girls Live. Very good, ma'am. Please continue to care. Carles. Care po. Ate Megan. Megan Young. After Bicolana School Start. Maiyak sa iyo, maigot. Kuya Lincoln, Kaya ba para kung hindi ka to, madali Sa July pa po. Sa July pa po. Sir Bruce! Kumusta, Sir Bruce? Long time no chat. Long time no see. Chat. Hindi pa tayo nagkikita. Sir Bruce, kumusta po? Sir Richard Aguilon. Right? Kaya po ba? Kuanay ni tao pa na Ano? Sir, Mr. Star! Ay, kung arg-arg Done na po Kung matagalan dahil. or not yet? Nahanap na po ba or hindi? Manayos na si Brenda kami. Parang unso nga ni Maywas. Yes. Pero ito nung manipis na kaya nag-arg-arg ka. Balik ko ako ka ato.
Jason. Ano man ang Kilse? Oh my God, Kuya Neil! Yun, anniversary. Kuya Neil! Is that? Bunso, tara. Ano yun si Kuya Neil? Favorite ka ni Kuya Neil, marinig din. Thank you so much po, Kuya Neil. Thank you so much po. Thank you so much. Tara, Bunso, madali lang. Good afternoon daw kasi sabi ni shoutout daw sa iyo, Bunso. Diba? Ayan. Ito si Bunso. Dito. First tayo naka-black. Mag-dito ka daw. Ay. Si Kuya Neil. Oh, Kuya Neil, kumusta po? Ngayon na lang po kayo napadpad sa aking live. Thank you so much po, Kuya Neil. Oh, hello daw, Bunso. Hello, Bunso. Dito ka, upo. Yan, upo. Open niyo si Bunso. Siguro nagkanina sa sandal naman ang Thank you so much po, Kuya Neil. How come? Taro niya magpa. Ha? Magado ka man Arles. Ikaw kahit sa Bakit daw? Why is your vacation coming so fast? Ay, napin ko. Mag-info. Babalik po sana kapag in-sponsoran po nyo po. Pag in-sponsoran ni Kuya Roy. Kasi hindi po ata sure. Depende po kay Ate Bidang. Kuya Lincoln. Sir Marvin, okay na po ba? Or hindi po ma-add? Ay, kakasin. Hello daw, Bunso. Thank you so much, Kuya Nin. Waiting pa po si Bunso. Birek! Baka daw Birek! Ay, cute. Birek! Balik! Ayo, tama sa. Ayun, nakasama ko. Birek! Burn! Yes, Kuya Neil. Lumalaki na po si Bunso. Sino po ba mas maganda sa amin ni Bunso? Yung nanay. Siyempre ako. Ako yung nauna. Bara talaga tong bruha, guys, kasi yung buhok niya sobrang kapal. Hindi siya kayo ng tali. Tapos ayaw naman itali. Yes po, mapayat po talaga si Bunso. Ay, dati chubby yan. Parang marami Ayos. sa live. Ay, di sa Yes, baba. thank you po, Kuya Neil. Siyempre, magkapatid kami. Isang pinanggalingan. Tapos maganda. Ate Bidang, ano pong balita kay Sir Roy? Tsaka, Mr. Star, okay na po ba? I'll check it. Wait lang. Okay ba? Hello, yeah. Bunso, what's your... Anong grade ka na ba? Grade 8? Grade 8 na po, Sir Bruce. Sir, wala po kayong add friend. Friend request. Sir, Mr. Star. Wala po kayong friend request. Name ko, guys. Igwa ko kayo sa wrong din naman sa kuya ka. Ayan, si Ate Bidang. Good to see you. Mr. Star. Sir Bruce, kumusta? Ang buhay-buhay. Sir Neil. Yes po, Sir Daniel. Aray yun. Sado sa phone mo. Dumantiling mo sa live kung sa comment. Alright, yo. Alright. Ay, sige, sir. Siya magdayaw. Sir Neil! Kumusta si Ate Angge? Magkakasama kami ni Ate Angge after niyang graduation. Ako na. Online. Pwede ka daw ako. Pero saday ko nababasa uya na message. Kelsey! Ako tatawa mag-arog kaan. Ikaw na. Sir Jason. Asan Sir Jason? Ignore tayo pa yung QR code. Ano da? Mara na tite! Ang sabi tamay.
Ot. Ibar sa may babasahon nga na kaya ako nagpaano sa Pambog, inisano Oh, no. Nairo. Markley, hello po. Bukas na po ba? Ali na dyan. Oh, wag ka daw umalis. Sir Bruce, magpalipad ka nga daw po. Sabi ni Bunso. Bukas na po pala yung graduation ni Ate Angge. Jam, BJ. Markley, bakit? Taga-san ka ba? Ay, oh, by the way, Kaangge hasn't graduated yet. Yes po, bukas ako. I'm your friend on FB. I just like your post. Kuya, Adventure, ano nga po ang pangalan niyo sa FB? Bog, may sapato. Bro, How old is your sister and how you don't get similar base? ako din. Ilang taon ka? 13 years old po si Bunso. Bakit ano din, English din dito? Oh, Jesus. Thank you po, Mr. Star. Pero nahanap niyo na po ba yung account ko? Kuya Richmond, hello. May sipon ka din? Minsan. Parehas kami guys, may sipon ni Bunso. Pero dara ka sa Pilipinas. Sinisingot eh. Balik Thank you po, Mr. Star. Mr. Star, nakakuha niyo na po ba yung account ko? Thank you po. Kuya Neil. Mr. Star, nakakuha niyo na po. Baka, wala pa po kasi kayong friend request. Ano pong pangalan niyo pala doon? Yung pangalan niyo. Malamang yung pangalan niyo dyan. Pwede pala. Pwede pa. Pwede pala i-resume mo kanya. Ay. Today na bagang bitaw. Sabi ng sila. Ibang bansa, ibang aga. Saan? Matiyog ko, Venezuela. Tapos 7.5, sunudan pa tayo. Baka gusto na eh. Putik English ang nagluluwas naman tapos baralanggado pang English. Hi guys! This video guys, kakain tayo guys ng kalapang. Anong talabang? Hi guys! Magbabayad tayo guys ng utang. Yung lang saan? Paano si Bunso? Nagko-commute po, Sir Bruce. Ang dami mong commute. Huwag niyo po i-skip, Sir Kim de la Peña. Thank you po. Parang, ang laki ko naman. Eke! Buti hindi ka na. Wala. Bakit? Magayon ka? Magayon ka ba? Makati kasi yung dito sa may ilong ko kasi may sipon. Nailing mo naman sa live mo. Balik na kayo guys. Nawala ako eh. Nagbaba kasi siya ng kusa. Tapos, ayun. Pwede pa na. May multo. Si Sir Neil ata, matutulog na. Si Mr. Star, matutulog na din. Good night po.
Oh, bumabalik kayo, 18 viewers. Sige, balik kayo. Uy, maingay yan sa ano, pahinaan mo lang konti. Makanusan digitas naman. Anong ano ini, makaano ka? Ayun, sige, ay sige. Thank you po sa nagpalipad kanina, si Sir Neil po at saka si Sir Isaac Malinaw. Thank you so much. May comment pa dito ate. Palit kita. Pagpuyoson mo kaya. May ako straight. Ara mo bagay sa imong puso arog ka ini ito nasa taas mo niya dindi ganon. Di ka man kasi yung commercial mo po, yung paborito mong kotse po. Ano paborito kong kotse? May paborito ba akong kotse? Anong commercial yan? BYD. Kasi ano ito? Anong kotse yan? Ano, Sir Kim? Sports car. Lamborghini. Lamborghini. Lamborghini kang naalaman na. Nissan Sentra. Paano ko naman yun naging paborito? Guys, balik na kayo sa live. Ina. Napipirot mo. Ina, wala yung kwarta. Kaluya. Saan man tigbakal? Ano ba? Ano ano balita kay Sir Roy? Kay Ate Bidang? Kuya Neil, you're back! Kung bukas ang graduation ni Ate Angge, mga after a week, pwede na namin siya makasama. Yes, Kuya Neil. Kuya Neil, nasa Pilipinas ka po ba? Alam ko wala. Ang tagal na kasi nun, ang tagal na about nung hindi ko na alam kung anong mga ano niya na. Tatanggal na yung Sige, mag-comment po kayo. Yung iba, hello sa 19 million viewers na. Puro ba na ako? Ano? Pa naman ako ba? Hindi ko mamalas. Guys. Mag-comment kayo. Hindi na gumagana. Hello po Kuya Neil, ingat po kayong palagi po. Sabi ni Kim. Hello sa 27 million viewers. Thank you, Kim. Same to you. Sabi ni Kuya Neil. At least eto may maayos-ayos na tayo. Dollar palipad ni Kuya Neil kaya wala siya sa Pinas. Yun nga po. Naano lang ako kasi alam ko naman talaga na wala sa Pilipinas si Kuya Neil. Sir Jessie. Sino ba yan? No, nililista ko na. Nasa Australia. Nasa Australia si Sir Neil. Ingat po. Nag-visit ka na ba dito sa
kay Ate Angge, Kuya Neil. Kasi alam ko ikaw yung sponsor ni Ate Angge. Hala kung naka-visit ka na dito sa ano, Burias, taga Burias si Ate Angge 'di ba? Ay hindi pa. Kapag magbabakasyon ka Kuya Neil sabihan mo kami. Isasama ko si Bunso, papuntang kung saan ka man. Yes po, someday. One day, Tuesday, Wednesday. Ang tigoto ni pa. Ano sinusulat ko? Sinusulat. Hello sa 27 million viewers. Ano daw, kailan balik school Bunso? May pasok na kayo 'di ba? May pasok sila guys kaso half day lang pang-umaga. May pasok sila, kanina pumasok siya tas half day lang yung pasok nila hanggang 1 p.m. Tulala siya guys. 11:35 hanggang 11 guys. Nasa Japan ka na Sir Bruce? 'Di ba nung dati nasa ano ka? Friend ata hindi pala kita Kuya Bruce friend sa Facebook. Chiki chiki boom chiki. 28 million views. Bakit mo ni-retract? Nasa Japan ka ba talaga Sir Bruce? Ingat po. 'Di ba Sir Bruce si Sir ano oo alam ko, 'wag na nating sabihin. Sumagot ka pa. Guys, comment lang po kayo. Sir Neil, nandiyan ka pa po ba? Hindi ko alam kung ano lang napag-usapan ni Sir Roy at saka ni Ate Bidang. Yan, naka-ano pa, naka-tune in pa si Kuya Neil. Comment lang kayo guys, si Bunso na magbabasa. Mag-comment kayo, si Bunso magbabasa. Basahin mo ha, kung may nag-comment tas kusugan mo para masanay ka. Naalala ko dati, pinapa-TikTok ni Sir Neil si Bunso. Naramdaman mo ito? Nag-TikTok ako. Guys, mag-comment kayo, si Bunso magbabasa. Tunog na si ano, Sir Marvin. Oh, ano daw sabi? Ano? Basta ikaw nga ni daw kaya nga ni nag-comment sindot ka mabasa. Dahil nagsugod para mabasa ka. Sabihin na. Anong binata? Dalaga. Sabi ni Kuya Hill. Ay Bunso, binata ka na. Dalaga. Magbasa ka nga daw sabi ni Kuya Adventure. Oh, sabi ni Kuya Bruce Bunso magsalita ka. Ay, eto mahihirapan na naman tayo.
yung boses niya. Mahihirapan na naman tayong marinig niyo. Ikaw na, sabihin mo, i-shoutout mo na lang, Kuya Adventure. Naman tayong marinig niyo. Wag. Sabihin mo. Ano, i-shoutout mo si Kuya Neil. Si Kuya Neil baga ba't isa mo nagtaok ano? Hindi ko ako natin. Basta ka na. Magbasa. Ano, i-shoutout mo sabi mo. Kuya Neil, shoutout po. Tapos yun, sunod naman si Kuya Adventures, shoutout po. Kuya Bruce, Kuya Rainby. O, nag-hello sa imo. Hello da. Kanina, magkaroon ka. Madidismayo na ako. Straight lang na nagpapa. Hello da, baga. Si Kuya Neil muna batiun mo. Hello, Kuya Neil. Yes. Ha? Wala siyang boses guys. So, a day? 50 pesos. So, sa isang week daw, 250. Every day, 5 days, 50 times 5, 250. 50 pesos? Minsan 60. Sira pag may sobra. Bakit nire-retract mo, Sir Bruce? Hi daw bunso, sabi ni hello Ate Margie. Ate Margie, hindi tayo nagkita nung pagpunta ko diyan. Hindi mo ko naabutan. Shoutout, magulo ka. Matitinola ka. Mark Lee, a girl and the youngest is a boy. Ano daan? Kaya nga po, babae si Bruce. Yes, tama Kuya Adventures. Gano'n naman talaga yun, 'di ba? Kahit dati pa. Para binabasa niya, pero hindi niya lang inaano. Ay, gano'n po ba? Nagkasalisi na tayo, Ate Margie. Kuya LV, haba! Kuya LV, yung binigay niyo pong phone, yung Android ko, nasira na po. Pero nagtagal naman po siya sa'kin, 2 years, almost 2 years naman po yung tinagal ng cellphone. Pero nag-green screen na po kasi siya, hindi ko alam kung bakit. Kasi sira na po baga yung likod nun. Pero nasa akin pa din, kinikip ko pa din kahit sira na siya. Nasa akin pa din naman. Kumusta Kuya LV? Yes, Kuya Hill, matitinola na talaga yan sa akin. Ano, saglit na lang. Eto ba yung ano niyan? Eto ba? Eto ba? Saan 'to? Sila sa kulabot na. Wala akong pay. Baka unon nga yan. Yan. Ang ano kala ko lubot ki orig. Kala ko guys lubot ki orig. Magkaon ka. Maribokon. Uy, i-shoutout mo sabihin mo hello Ate Margie. Si Ate Margie, sumama ni Mary. Sabihin mo hello Ate Margie. Ate Margie, sorry na po, next time pagpunta ko diyan talagang ikaw ang uunahin ko. Shout out to Mary, yes. Hello kay Mary. Mary? Ano Mary? Cherry Hill pala yun.
Anong sinusulat ko? Pag nagkasama sina Shaina at Melly puro ngiti. Yes, walang usap na mangyayari, ngiti lang. Tama, tama kayo. Nakuha niyo, okey lang B. Okey, salamat naman. Opo, Ate Margie. Hello sa 30 million viewers natin, 35? Si Ate Bidang. Ate Bidang! Ate Bidang, Ate Bidang, ano daw po sabi ni Kuya Roy? Kasi kung hindi naman, eh, di bukas. Amo ay puro pera. Nagkano nagkatulog ba? Ano? Ano? Kano? Kulang. Kulang. Sabi mo bakit pa kay mama? Wala man siya sinabi. Ay wala man, eh, okey lang yan Ate okey lang yan Ate Bidang. Kasi nawala kasi ako kanina sa live. Mag-bus daw ako. Hindi nga ako sanay mag-bus. Diyan nakalagay Pinas. Ipapabus ako ni Kuya Roy. Bakit? Yes, mahiyain po talaga si Bunso kahit noon pa Kuya Bruce. Alam niyo yan. Wala pang pinagbago. Gusto ko mag-ano pa lang. Jamaica meron na po. Meron ka pong jacket, Sir Jamaica. Ayan na si Kuya Roy. Kuya Roy! Kaya nga 'di ba si Jamaica. Kuya Roy kanina ka pa may jacket, eh. Wow! Ate gusto niyo pa? Kuya Roy! Wag na Kuya Roy, wag na. Kuya Richmond. Si Ate Bidang. Mag-bus na lang daw ang Disney Princess. Ano kasi, 'pag nagco-commute ako, sumusuka ako tapos nahihilo, tapos pagdating ko sa pupuntahan wala na akong lakas. Andiyan naman si Paring Bruce. Si Kuya Will marami jacket kaya nga po kanina pa po, Sandy Florano. Ate Bidang, Kuya Bruce. Ano bakalon mo? Magco-cover kasi si Bunso ng libro niya. Plastic cover. Ganyan pa. Anong tigluluto ni pa? Mamuto na. Tauge? Bakit? Talaga na si Shaina. Ano daw? Dalaga, yes, dalaga na po Kuya Roy. Jing Espino, hello, kumusta? Kuya Roy, Kuya Roy. Kasi wala naman kasi talagang susundo sa akin. Si Kuya Nolly nagsusundo sa akin dati kasi wala man doon.
May motor si Jame, pero hindi man puwede si Jame magsundo. Puwede si Kuya Vince, kaso magagalit si Badet. Sino ba puwede? Wala, no choice. Wala na tayong no choice. Sinusulat ko. Paring Bruce, pupunta daw po dito si BG kaso lang po wala magsundo. Si Kuya Bruce magsundo. Kuya Bruce! Shaina! Bibigyan mo ba Kuya Bruce? Bibigyan mo Kuya Bruce? Bigyan mo na lang Kuya Bruce. Ang shoes niyan ano, black shoes. Pang school. Tapos yung ginagamit niyang shoes, yung nilumaan ko. Kasi pumasya na sa kanya. Wala siyang bagong shoes. Sino Mare? Kuya Bruce. Pero nandiyan ba sila ano, sila Chinchin? Parang dun kung pupunta ako diyan, dalawa lang kwarto sa ano, dalawa ang kwarto sa bahay ni Chinchin. Dun na lang ako sa kubo. Sa'kin naman yung nakubo, 'di ba? Hello po, Tazon Manalo, watching from New Zealand. New Zealand sa Kamsur? Hindi, joke lang. Si BG pupunta daw po sa kaya nga Kuya Bruce, kanina pa Kuya Bruce sinasabi hindi niyo pa nakukuha. Sana hindi pa ako lobat. Puwede naman bukas para mapag-isipan ni Sir Roy, tapos maambagan ni Sir Bruce, 'di ba? Gano'n. Nandiyan naman si Kuya Neil. 'Di ba Kuya Neil? 'Di ba Kuya Neil? Oo, Kuya Adventures kay Tilo 'yun, eh, 'di sa'kin na din 'yun, technically sa'kin na din. Eh, kami na baga ni Tilo. Oh, 'di ba nag-yes si Kuya Neil, 'di ba? Nandiyan naman si Kuya Neil, eh. The best talaga 'to si Kuya Neil. Tawang-tawa 'to si Kuya Adventures. Kay Tilo 'yun, siyempre sa'kin na din 'yun. I-aasawahin na daw nga ako ni Tilo. Eh, yung kanya sa'kin na din. Dito ako sa kubo ni Tilo. Sige Ate Bidang, oh, si Ate Bidang nga dun puwede naman kasi kila Ate Bidang. Sige dun na lang ako sa ano, barracks. Sa barracks na lang ako guys, kung ayaw niyo. Nasa ibang bansa din ako, Saudi Leyte. Saudi Leyte. Si Kuya Roy. Saudi Leyte. Marami ba diyan chicks? Ay naku, si Kuya Bruce wala ng pinagbago. Siyempre madaming chicks dito. Saan mo ba kasi gusto Kuya Adventure? Saan mo ako gusto matulog? Sa barracks. Bahay kaya namin yung kubo, bahay namin yun ni Ate Anggi, sa amin yun. 'Di ba? Madami ka tutulukan dito, tutulugan. Yes, madami naman talaga. Nandun kila Ate Bidang, kila Chinchin, sa bahay ni Tilo.
sa kila Jame, madami, ta's madami pa dun sa Sir Bruce, maraming magaganda sa Kamso. Si Kuya Roy talaga, isa din. Pero oo, madami. Hindi, wala sa Kamsur, nasa Albay. Ay, meron sa Kamsur pero mas madami sa Albay. Mali namamali, eh. Kuya Roy, kailan ka ulit pupunta dito sa Kamsur? Kasama mo si Kuya Bern kasi, 'di ba? Nung sa Balatan tayo. O 'di ba naalala kita? Sabihin mong hindi kita naaalala. New Zealand country kung saan mas marami pa ang baka at tupa. Opo, si Tazon Manalo. Si Kuya Roy na daw at saka si Kuya Bruce ang bahala sa expenses ko sa Kamso. Gusto mo paring Bruce hanapan kita ng maganda? Si Ate Bidang. Tama yan Ate Bidang, bigyan mo yan. Sir Bruce ang Albay, ang lugar ng museum. Tama! Very good ka, Sir Jesse. Tama yan. Saksi ako kasi nakita ko ng mga Angelique Quinoli sa personal. Kuya Roy, 'di ba? Magaganda sila, hindi ako kabali do'n, sila lang, 'di ba Kuya Roy? 'Di ba Kuya Roy, sila lang yung magaganda, hindi ako kabali do'n. Hello sa 39 million viewers. Oh, naniniwala ka na Kuya Bruce, nasa Albay. The home of Miss Universe. Alright. Kanina pa ako naka-live, ah. 2 hours na. Sige. Pinagsusulat mo sa BG hindi makasundo si Kuya Bobby kasi mangingisda siya mamaya BG sa kaya walang magsundo kayo. Si Kuya Bobby ba magsusundo? Umiral na naman ang pagkababaero ni yes! Si Kuya Bruce talaga 'no? Ay, hindi niya nga si Kuya Maki hindi niya nga name drop ko naman. May Miss Universe din dito sa Bato, Kuya Jesse. Oh, meron naman daw, nilalaban niya Ate Bidang. Nakilala mo ako Bicolana na friend sa school mo. Ayoko nga. Char! Friends tayo. Si Vince busy rin yun kay Badit. Oo nga po Kuya Roy, eh. Eh, paano na? Si Kuya Bern na lang magsundo sa'kin. Pauwiin niyo dito sa Pilipinas tapos sunduin ako. Hi, Kuya Kenneth, mabuhay kang muli. Pabibinyagan na kita, nabuhay kang muli. Kaaway ako ni Kuya Kenneth, eh, 'di ba Kuya Kenneth? 'Di mo na ako love. Okey lang, 'di naman ako matampo nun. Kuya Neil, nandito naman pala si Kuya Neil. Palagi naman kasi 'to hindi sigurado si Kuya Bruce. Gabi na. Gabi na. Punitin ang sedula. Punitin ang receipt na nakasulat dito. Kuya Roy, kailan na lang Kuya Roy? Kuya Roy, ikaw na magplano, ikaw na po mag-ano, mag-set. Kuya Rainby, you're back.
Wala akong magawa. Kaya tama yan. Diyan tayo magkwentuhan sa comment section. Si Bidang awayin ko si BG. Kaaway mo naman talaga ako, Kuya Kenneth, 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? Sir LV. Sir LV, kumusta ka na po? Moki Gonzales. Kuya LV, kumusta? Kumusta diyan sa taga Baguio din kasi si Kuya LV, 'di ba? Ah, Kuya Maki. Kuya Rainby. Ate Bidang, ano daw? Wala sa Kuya Roy, sabi kasi ni Ate Bidang, wala ka naman daw kasing sinasabi. Kung ako nag-aantay lang naman ako. Gusto ko kasi mag-rides kasama si Jame. Mag-rides wag na pala, magagalit kayo. "Bakit inaway kita?" "Di ko alam BG, paalala mo nga." Basta inaway mo ako Kuya Kenneth, binash mo ako. Matagal na yan palaaway. Sinong palaaway, si Kuya Kenneth o ako? Hello sa 38 million viewers. Okey lang ako BG, busy lang sa work. Kamusta pag-aaral BG? Okey lang po Sir Kuya LV. Alam mo, dun sa phone mo lumalabas pa dun yung account mo, pero hindi ko siya kini-click. Tsaka siguro 'pag klinik ko naman yun, kailangan ng password. So, 'di talaga kita matiis Ate BG kaya bumalik ako. Thank you po Kuya Rainby. Ingat po sa work mo Kuya LV. Nabibilot. May Kuya Rain, may message daw sa'yo si Kuya Roy. Danilo Pizarra, hello po. Wala na Kuya Kenneth, 'di na tayo bati. Haggard ng BG niyo. Bro, Danilo Pizarra. Kuya Roy. Si Kuya Bern hindi napasok, busy si Kuya Bern. Inuun ko na. Ano yan? Mangga? May mangga ako diyan, Mangga may pera. Tsaka ano, kung may plano, saan po siya dito sa Baguio magpakape siya. Kuya Adventures, tanungin mo, Benguet ata siya. Parehas ata kayo ni Kuya LV. Maano? Si ano? Ano kayo ma'am? So guys, 'pag meron kayong Hello po Ate Bedang. Danilo Pizarro, Roosevelt. LV, hello po. Saan ka daw po Kuya LV sabi ni Kuya Adventures? May chocolate yan. Asan yung chocolate Kuya Bruce? Ba't gumagalaw? Ano, kung may plano po kayo pa-inform na lang po ako. Kausapin niyo si Ate Bidang tapos i-inform na lang ako. Ikaw Kuya Roy ikaw yung ikaw yung master, ikaw yung manager, ikaw yung, boss, you're the boss.
So yun, mag-e-end na po ako ng live cause deadbat na po ang phone ko and gabi na din and magpapasentro daw si bunso kasi may bibilhin yung plastic cover yung sa libro. Daig. So yan guys, love you all. Thank you so much po kay Sir Neil, nagpalipad po kanina and then kay Sir Isa. Basahin ko muna. Kulay sabi po ni Bobby bukas daw po sundot. Yes! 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 Bukas daw po, sabi ni Kuya Bobby. Thank you po. Gayon. Thank you so much. Second year college ka na ba? Hindi po yan, pa-third year na po. Second year, kakatapos lang ng second year. Pa-third year na this coming school year. Okay na. Thank you so much, Kuya Neil. Mag-thank you kay Kuya Neil. Mababay na. Na- Ano? Ayun na. Ayun na. Thank you so much po, Kuya Neil. Opo, Kuya LD, thank you so much po. Kuya Neil, mag-thank you ka. Thank you po, Kuya Neil. Mababay na kita. Bye-bye. Thank you po, Kuya Neil. Thank you po, Kuya Neil. Bye-bye. Kusog ako lang. Donge. Saan paano? Mag-thank you kay Kuya Neil. Thank you po, Kuya Neil. Bye-bye. Yeah. See ya. Sige po. Thank you so much. Love you all. Good night sa inyong lahat. Kuya Roy, bukas. Kuya Bobby. Ate Bidang. Okay na. Magbabay ka na. Bye.